aking puso'y pumalina. Ang ugali niya'y parang Maria Clara, hindi agad makakamit ang kanyang pagsinta. Kailangan pang suyuin siya. Kailangan pa bang ako'y mangharana, magsibak ng kahoy, umigib ng tubig? Kailangan pa bang manuyo ng taong upang maniwala kang tunay kitang mahal? Mahabang panahon ang aking pinagtiis upang makamit ang kanyang pag-ibig. Di rin pansin ang